So ito yung update natin dito sa mga presyo ni Boy Putik ng kanya mga bangus, no? May 110, 120. So, ito po yung danggit ni Pito at bisugo, gagaong. So yan yung mga latag dito, no? Mga press na inyong mabibili. Kaya nga eh. Pero sa tingin ko lang boss, wala. Pero abang ko kaya baka meron ka. Oo, meron yan sa akin, meron talaga. Bakit to eh? Yan, 240. Easy take. Tiriya, magkano po ang presyo? 180 sa mga latag po dito ng mga ulo ng salmon. 160 asa-asa. Ayan. Fresh asa-asa, 160 ang mga kilo. Galunggong, 100 pesos yung mga per kilo. Mabisa. Isdang bato na huli sa Palawan. Ito na, mga presyon ay 120 lapo-lapo. Tapos mga isdang binduan. Meron din po mga isdang tampalpuke. Ito. 100 pesos tumpukan to 60 per kilo ng mga hipon. 100 pesos po yung mga tumpok na yan, mga isdang bato na yung mabibili sa Alright, sa isang mapagpalang umaga sa ating lahat dito sa Malabon Fish Market at tayo po ay nandirito pong muli para sa mga update natin, no, sa mga latag na mga ibinebenta nila dito sa ating mga kababayan. So ito pong muli si Boss Lando Explorer na mag-iikot at iikot kayo dito sa lugar ng 39 Estrella Street, Malabon, Metro Manila. So tara, let's go! Linis lang ito ma, ito na mag-iwa. So ito yung mga update natin sa bungad. So 260, napakamura ng ating hipon. Yan po ay 260 na per kilo at 140 sa mga kada piraso ng mga bangus. At 150 at 130, 110, 100 pesos. Meron siya 90 pesos. Ubus na, boss lang to. Tapos na. Maaga no, boss to. Maaga, hinahanap ka ng mga ano natin eh. Boss na po, huwag na kayo munang pumunta ngayon dito. Wala mo ng discount ng mga senior. Wala mo ng discount. Okay. Sa mga jeep ng driver, wala na din makitang ganito ah. Wala na muna daw po dahil naubos, na sold out, napakabilis Baka sa maubos. Lulis meron na ulit. Ayun, balik kayo. Lando, na kumakain ka ng bangos, ilan yung tinik nun? Ay, hindi ka mabibilang yun. Hindi mo alam? Hindi. 208 ang tinik ng bangos. 208? Hindi ka niniwala sa akin. Hindi. Research mo. Sige, search mo sa Napitan Google. ko na yun isang araw. Hindi ka niniwala. Hindi nga. Mag-research mo sa Google. Sige, search sa Google yan. Hanapin ko talaga. Basta sinungaling ang tao. Shoutout pala kay kay Boy Oso. Oh, Nanalo ng 100,000. saan? Scatter. Scatter, kaya pala hindi nagtitinda. Oo. Kaso hindi niya makash out. Bakit? Sira yata cellphone niya. Yun na masakit doon. Hindi mo talaga yung makakash out yun, lalo na kung wala talagang kalalabasan. Kaya ngayon, pinoproblema ni kaibigan Oso. Kaya wala siya ngayon. Eh si Boy Mangga. Si Boy Mangga. Wala, nalason. Tatay. Wala pala si Boy Mangga. Shoutout kay Boy Kasoy. Saan nga pa yung tao mo? Malapit ang matanggal. Bakit? Ha? Wala, ipabaya na eh. Papaya na si Boy Kasoy. So shoutout sa Boy Kasoy. Kung nasaan ka man. Lumita yung ulo. Lumit na. Ay, pinagmamalaki na kasi. Ano? Mukhang hindi na siya abot yata next year. Dati, masipang ngayon, tamad na. Oo nga, nakita pansin ko nga si Boy Kasoy. Eh kita mo, wala ngayon. Wala nga eh. Si Santi mo yata eh. Ha? Si Santi mo. So, hindi ako nang tatanggal ng tao. Pusa na lang umaalis sa akin yun. Utang umaalis. So, update natin yung mga ano dito, gulyasan. So ito po yung presyo, 90 pesos po yung mga kada kilo. At meron 120 rin si Boy Bangus ng kanyang mga bangus na Kung ibinebenta. nag-iiyakan ang aking sarili, ano yung patunayan sa kanya. Iyaan mo siyang sa masaya. So shoutout ulit sa'yo, Boy Kasoy. Mabuhay ka hanggat gusto mo. Eh, malapit na yun.
Ayaw talaga pumayag. Sige na, boss Mike. Salamat. Thank you, thank you. Dani boy. Boy kaso. Yeah, thank you. So dito ay 220 mga pusit kalawang, 370 sa mga per kilo ng mga golden pompano. So shoutout sa iyo, Boy Putik. Good morning. Ba't wala si El ngayon? Shoutout nga pala kay alias Boy Tilapia. Hindi na masabi. Porket wala na si Boy Tilapia rito. Magpakalunod ka na. Nga pala naligo. Saan naligo ngayon? Ewan mo, saan na si Ed? Pauwi na pala eh. Pauwi na. Saan ba lugar? Ha? Saan lugar? May siya daw eh. Ah, Kanila. 5 araw. cool. Puro baon nun, puro tilapia. Nag-iintak ng lakas. Hindi, bukas nasa ano rin kami. Inip naman kasi nasa tubig. Sa ano naman kami, Norsagaray. Tulis naman kami Bataan. So ito yung update natin dito sa mga presyo ni Boy Putik ng kanya mga bangus, no? May 110, 120. So, Boy Tilapia, magpakalunod ka dyan at mag-enjoy ka sa iyong pagbabakasyon, no? Namimiss ka na namin. Miss na miss ka na namin dito at wala kaming Boy Tilapia ng Malabon. Walang sigla malam mo pag wala ka. Walang sigla, no? Salamat. Thank you. Okay. Nasa go. So, yun po yung mga update natin sa latag ni Boy Putik sa Malabon. So, ito pa yung mga mangga natin na mga presyuhan, no, na inyong makikita sa aking vlog sa Malabon Fish Market. So, mga prutas po na ating ina-update. So, dito tayo sa mga latag ng mga maliliit na yellowfin tuna, 150. At meron din po 130, no? At ang palaya po natin ay 110 ang mga per kilo. So, gulayan po ito na inyong nakikita sa aking vlog sa Malabon Fish Market. Oh, shoutout po, good morning. Shoutout, good morning. Ingat. So, yan po yung mga gulay na bentahan po dito sa Malabon Fish Market. Hello, Dayan. Good morning. Shout out. Good morning. Kailan ka babalik? Babalik ka pa ba doon? Ayaw mo na bumalik doon? Dito ka ulit mag-aaral? Ha? Dito na pala mag-aaral? Ayan po yung mga presyo, no? Inuubo ka, Dayan, ha? Opo. Yan na lang manok namin eh. Wala na. Tsaka ate balunan, 140 kada balot. Salamat! Shout out! Good morning! So mga mani po natin ay 120, mga cauliflower, ayan po yung mga prutas at gulay, no? Yan po yung mga presyo na bentahan po dito. $120 isang piraso ng pakwan at may mga bagoong po tayo dito per top ay 50 pesos. Sa mga naghahanap ng bagoong, ayan, no? May mga mangga tayong hilaw dito at manggang hinog. Ayan po yung special bagoong per top ay 50 pesos. Pongkan, 4 pieces, 50 pesos. So yan po yung mga update natin. At mga gulay natin na napakamura, no? At sitaw ay 25 pesos tali. So, danggit. Ito po yung danggit ni Pito at bisugo, gagaong. So, yan yung mga latag dito, no? Mga press na inyong mabibili. Boss Lado, shoutout. Shoutout sa'yo! Ang layo po natin ngayon. Kano ipan ngayon? 240. Ayan po yung mga tahong natin, no? Matataba. Talaba. Matataba. At ito po yung 240 per kilo na mga hipon dito. Oh. Yeah, boss. 240 lang yan, boss. Pamasa yan, boss. Napakamura ng presyo ngayon ng hipon, ha? Napakamura talaga. Yung iba, namamaalam pa eh. Kaya nga, eh. Pero sa tingin ko lang, boss, wala. Pero abang ko kaya baka meron ka. Oo, meron yan. Sa akin, meron talaga. Bakit, uy?
Yan, 240. Easy, thank you, ah. Okay, boss. So, ito yung mga 120, no? So, yan po yung mga tumpukan na napakamura. 50 pesos at 100 pesos na mga tumpukan. 50 pesos sa mga latag po dito ng talong. So, 240 hipon. So, mababa na po ang mga presyo ng mga gulyasan natin. 100 pesos per kilo. 120 sa mga bansagalunggong. 80 naman po dito sa presyo ng per kilo. So, ito po yung latag pa, no? Ito yung pwestuhan ni Kuya Ricky. May tumpukan ng mga bangus. At 160, 150 isang piraso. At 180 na lang po ang per kilo ng mga... Tiriya, magkano po ang presyo? 180 sa mga latag po dito ng mga ulo ng salmon. Ayan. Tapos, pandaing po magkano? Tapos, 170 pa. Ang tilapiyang buhay po ay 140. Yan po yung mga per kilo po dito sa pwestuhan ni Kuya Ricky at ni Ateria sa Malabon Fish Market. Salamat po. Thank you. Kuya Ricky, thank you. So, binibilisan na natin ng ating vlog dito sa Malabon Fish Market, no? Kasi papasok pa tayo sa ating trabaho. So, yan po yung mga gulay po natin sa mga presyuhan ng latag po nila. So, dito ang mga presyuhan ng mga hipon, no? So, yan po mga pagkaguluhan ng mga bentahan po dito. Tapos, ang mga latag naman dito ng mga galunggong. Ayan po, balsa. Ito mga isdang hasa-hasa. Boss Lando Explorer po. Ayan, yung mga lataga. 100 po ang mga ang kilo, no, ng mga hasa-hasa natin. May pusit. At tumpukan 100 pesos tumpok. At ito po yung mga balsa galunggong na tumpukan sa halagang 100 pesos. Yung mga presyuhan dito latag ni Ate Lorna, no? Gulyasan na malaki. Nakabili sila ng murang halaga. 200 pesos. Ang laki, no? Pwede na yan, laki. Ate Lorna, 200 ang kilo. 200 lang isa. Murang-mura na yan, malaki. 200 ang isang piraso? Ang laki na 200 doon. Pwede na yan. Ganyan kalaki. Jakpatan talaga, no? Ay, 200 lang, 200. Laki, no? 3 kilo. Meron. Sobra pa, oh. 200 pesos lang, pwede na yan, Ate Lorna. Salamat, thank you. Ganda ng ng gulyasan natin, no? Ang presyohan ay 200 pesos isang piraso. 160 hasa-hasa. Ayan. Fresh hasa-hasa 160 ang mga kilo. Tumpukan 100 pesos tilapiyang Batangas. Kaya 100 pesos po, no, na inyong mabibili. At tumpukan 50 pesos mga galunggong. Alright, yan po, no, 260, 100 pesos sa mga latagan dito ng mga tilapia Batangas. 260 per kilo ng hipon. So mababa at bagsak presyo mga hipon natin sa Malabon at mga tilapia Batangas natin dito. Papalit ako lang. Yun, no, dami ah. $260 ang mga kilo ng mga hipon. Alright, so dito tayo kay Aaron. Mga latag nila naman ng mga galunggong. 100 pesos yung mga per kilo. Mabisa. 70 pesos, purot galunggong. 100 pesos sa mga per kilo. Ganda ng burot, oh. Mapapaburot ka sa mga galunggong na latagan po rito. 100 pesos na mga tumpok. So shoutout sa'yo, Tiyo.
Good morning. Good morning, Boss Lando. Ayun, shout out. Shout out tayong graders. Ayun, shout out sa'yo. 90 pesos, Tilapiang Batangas. Magkano presyo ng tulingan? Tingnan natin magkano ba? 100. 100, napakamura din ng mga tulingan. 100 ang mga sasa. Anumahan. At may mga galunggong at tumpukan din po rito. Alright. Salamat. Epa, thank you. So dito naman tayo sa mga latagan dito, no, na ating i-update. Ito yung mga dumagsa dito kasi yung mga latagan dito ng tulingan sa Malabon, no. Tumpukan na yan, no. Tapos 80 pesos yung mga Tilapiang Batangas natin dito. 80 pesos yung mga per kilo. At ito mga lapu-lapu, mga isdang bato na huli sa Palawan. Ito na, mga presyon ay 120 lapu-lapu. Tapos mga isdang binduan. Meron din po mga isdang tampalpuke. Ito. So biglang nagkaroon tayo dito ng mga isdang bato na latagan sa pwestuhan ni Boss Alan, no, sa Malabon Fish Market. Napakamura ng mga presyuhan. Tapos meron tayo mga isda pa rito na isdang bato. Magkano ang binduan mo ngayon? 120 doon sa mga parte ng ano. Halos lahat po, no. 120. Ayan, no. Ang mura, no. Ang presyuhan, 120 kahit ano dito, oh. Dalaga tayo. Sa ligid to, boss, 150 oh. Dalaga tayo mo. Salamat, Boss Alan. Thank you. Ganda ng mga ano ng mga isdang bato, no. Mura lang tayo mo. Isang kayo ba yan? Ganda, no. 120, napakamura, solid. Maganda pa yung mga isdang bato na latagan nila doon, no. 100 pesos tumpukan to, 60 per kilo ng mga hipon. So ayan po yung mga tumpukan po rito na mga bentahan dito sa Malabon Fish Market. May tatangkal ka pang hinagis, ha. Nag-iisang piraso lang yung hinagis mo. Kaya nga eh. Ang ganda, oh. Mga tumpukan po natin dito sa kanilang bentahan sa Malabon Fish Market. Salamat. At tumpukan din dito, no. Ayan, oh. Tumpukan ng mga tulingan natin. 100 pesos, matambaka, ganun din. 100 pesos, madami, no. Magkano may pugita? 150, no. Dahil tumpukan na bentahan po nila rito sa kanilang pwesto. Salamat, thank you. Shoutout sa kamag-anak ko sa ibang bansa, ha. Sa Canada, shoutout. Alright, yan po yung mga bentahan po dito. Medyo nagmamadali na tayo sa ating vlog. Alam ko, 50 na lang oh. Boss Lando. Murang-mura na 120 per kilo na mga binduan natin. 300 pesos isang piraso. Ayan. Okay. Laki nga eh. Gulyasan. Wala na naman si Bonjet. So yan po yung mga latag dito ng mga isdang pitilya dito sa Malabon Fish Market. Napakarami ng mga isdang bato na nagdatingan sa Malabon, no? So tawid na tayo rito sa mga iba pang latag na inyo mapipili o mapibili dito sa Malabon Fish Market. So ito, mga latagan na mga tuna. Magkano na presyo? 130 po, no? Sa mga presyohan dito ng kanyang panga. Tuna panga. So shoutout sa iyo, Tinong. Good morning. 100 pesos po yung mga tumpok na yan, no? Mga isdang bato na inyo mapipili sa Malabon Fish Market. Alright, salamat, Tinong. Alright, so yun po yung mga update natin dito sa kanilang mga latagan dito sa Malabon Fish Market ng kanilang mga isdang bato, no? Na mga binebenta. At dito naman tayo sa mga Tilapiang Batangas natin, 90 pesos po yung mga per kilo. Alright, 90 pesos, 100 pesos. Ayan po yung mga per kilo. Parin Brian, magkano ano mo? Hipon?
340 ang mga per kilo dito kay Paring Brian ng kanyang mga paninda, no? Dito sa Malabon Fish Market. Alright. Salamat pre, thank you. Dito naman tayo sa mga latag, no? Tumpukan po ng mga alimasa, 50 pesos. Ayan, no? Tumpukan at mga tumpukan ng mga isdang alumahan. Ayan po yung mga presyo, 100 pesos na mga tumpok at meron pa rin silang mga naka-latag dito, no? Sa mga naka-styrofoam. Alright, so yun po ang ating update dito sa Malabon Fish Market. Maraming salamat po sa inyong pagsubaybay sa aking pag-vlog sa Malabon Fish Market, no? So yung mga in-update natin, halos lahat po dito ay bagsak presyo yung mga paninda. So sa makatuwid ay amigay presyo na naman po ang mga latagan po dito ng mga isda dito sa Malabon Fish Market. Alright, so maraming salamat po sa inyong pagsubaybay kay Boss Lando Explorer. At enjoy and busy po sa ating lahat. God bless po and bye-bye.